apat oh. Dalawang balanga lang naman. Last na yan. Bali ilang ilerang ganyan yan, konsyal? Apat na Apat na hilera dito. Ilan yung bilang papunta doon? ang bilang dyan. Si Kuya Bebe tata nagbilang, no? Oh, ganda oh. Ang ganda ng Del Mundo Farm na. Mga 3 buwan pa, kikita na. Lalong tumatagal, lalong gumaganda. Parang asawa mo, amo. Dahil pag lalong tumatagal, lalong gumaganda. Welcome to Del Mundo Farm. Dito po, pag malaki na yung okra, bibisita kayo dito, libre kayo ng okra. Pang okrang walang kamatayan. Ayan po, nagtalipad ng Doy yung may-ari ng farm, Del Mundo Farm. Tingnan natin yung ano. Sila ulit. O siya, lainin kape. Kunante. Para ang lasa Tagaytay ah. Ako siya. Ha? Malamig? Kung matutulog ka para rito, kaya hindi ka na mag-electric fan. Ay, may pasalubong pala ako sa'yo. Nakakalimutan ko ibigay. Magugustuhan mo to. Galing pang Vietnam, Pansyal. Ha? Galing pang Vietnam. Oh, bagay sa'yo. Suot mo nga. Mapali. Oh, tingnan, hindi, tatagalin mo yung ano mo. Tingnan natin kung bagay sa'yo. Yung binilang ko, halos kamukha mo. Gwapo ka lang ng isang paligo. Oh. Nga po yun. Ay, Vietnamese. Ang ganda. Oh. Good morning, good morning. Oh. Dito na tayo po ngayon sa Del Mundo Farm. Del Mundo Farm. Shell, kaya sopan mo. Ha? Sopan mo. Na? Ito parang lumas sa bahay tawag kape. Na ano? Alam 14-14? Ang balang na yabon gang kalatan ko kang gambul-gambul ken. Exercise na. Oh, ano nang unahin natin titingnan? Yung kalabasa. Kalabasa. Hindi ko alam na hindi ka napapasok, kaya nag muni muna ako. Hindi ko nakita yung text mo. Hindi ka ba? Yung mga pumuntan ano yan, iladong bebe na yan. Ah, Pambili ko dyan ka rin. Sabi yung may pagyan boss. bay, tala yung pera. Bubusan natin po yung gate na maganda. Oo. Para makapunta tayo sa kalabasa. Pampalinaw ng mata. Kalabasa pampalinaw ng mata, pera pala. Pampalinaw ng mata, hindi lang mata. Pati bulsa. Ang ganda, no? Na. Oh, lumalabas na sa balanga. Oo nga, oh. Ayan na. Lahat naman din na naman nabono din eh. 14-14 na. Oh, lumalabas na po sa balanga. Balanga ang tawag po dito, yung inukay nila. Binabilog. Ay, oo nga, oh. Ilang araw na lang, mamumunga na yan. Pera na. Bili natin yung bulanan. Linisan mo yan. So, putang kaya rin rin bala siya na sumako.
Wow. Sugama, dapat sugama malaki. Antang kaya nung abala mo kung gumawa yan. Matutog lang abono. Uwan ya. Ang kinuha ng apuro, parang lumin sila. Ay, May exercise ka pa niya? Saging kambali. Watang alangan pun. Kaya may pinaman na. Hindi siya. Oh, ganyan talaga yung Hortelano, alam niya yung ginagawa niya, magsasaka, no? Oo. Ilan years na experience ni Conchal? Ilan taon ka na nagsasaka, Conchal? Tagal na. Mga 105 years na. O, tagal na nga. Ang ganda ng view, oh. Ang Mount Taray, makikita mo rito. Oh. Lagi itang timbang madagugyan ng kaya itong drum. Oh. Dininam yan tanong. Pantat mo ma. Ano ang makikita yung kalabas. Pagdala daw ang tambor ne. Oo. Yung pinaglagyan ng margarine. Limutan ko lang eh. Dalawang linggo ko latay na yan. Maganda-ganda na. Pero hindi pa sila sa tubig, oh. No. Okay pa sila. Okay pa naman. Kahit isang tabo lang siguro tubig yan. Para Hindi man gastarol. para makatikim lang ng fertilizer yung abono. Oh, lalagyan mo yung abono, no. Yung tubig na pagdidilig. Linggo ako dadalhin yung fertilizer dito, no. Bukas may lakad ako. 14-14 ang sasabihin ko. 3-4-14. 3-4-14. 14-14. 3-4-14. 3-4-14. Ang ganda, oh. Maganda yung nabili natin. Mga ilang weeks na to? 2 weeks? Magigit na siguro. Magigit na 2 weeks. Dapat yung mga malapit ng nagimis. Ewan pala nga. Ito okay lang to kasi gagapangin na yan, mamamatay na yan. Mas maganda nga, medyo madamo para yung mga bunga nila, no? Para nakasalikot para may dumadaan nakikita. Yung pinapanood ko sa vlog, madamo, nakatakot, inahanap-hanap lang nila. So, sunod gawin natin 8 balanga to. Makitid. Kakapalan natin. Oo, para lalaki kita. Wala lang metin eh. Wala namatay. Parang kailan lang, no, tayo nagtanim. Ngayon naka na, oh. Nakalitaw na. Nandiyan si Kuya Tonet, ah. Kahapon, natawagin ko di Nagbiyahe siya, no? Nagbiyahe siya kahapon, nakita ko sa sa tapat ng tindahan ng boss niya. patambok yan. Dalawa lang ang natira dito. Ay, 3. Pwede siguro yung to, Conchal. Ganunin mo, matatansya mo naman yan eh. Lilitaw pa yan, di na? Hindi na yan. Patay na sa Naluto na. Niluto na kagad, no? Hindi pa sumirot. wala naman. Ito, ang dami, 4 to. Dalawang balanga lang yun. Last na yan. Bali ilang ilerang ganyan yan, Conchal? Apat na Apat na hilera dito. Ilan yung bilang papunta doon? walang bilang dyan. Si Kuya Bebe tata nagbilang, no? Oh, ganda, oh.
Ang ganda ng Del Mundo Farm na. Yung ano, lumalaban na, konsyal. Yung buko, oh. Maganda ng ano ng buko. Dalawang buwan po. Lalong gaganda na yung pa. Malaki na yung mga Tama rin. tama rin. Yung mga okra namin. Mm. Oh, ito marikot to. Maraming damo to. Pero pag lumaki na yan, matatakpan na yung ano niyan, no? Hindi na masisilayan ng araw. Awi na, tamang-tama lang yung pagtatanim, oh. Ano naman yung lako mula sa nagkailan? Maano mo sa nagkailan? Pinilanin mo siya ngayon. Hindi yung may isa nga. Yan o. Ikaw may wari na ito na ninyo. Ito matay ko. Wag na, no? Okay na yan, no? Kesa nang isang ganon. Baka namatay naman. Matay, no? Tatampo, no? Wala yung ano na tatanggalin. Ito pwede yung maliit. Yung lalim. Yun. Hindi, pag isang araw. Dapat pag tumaas pa ng konti. Oo, medyo maliit pa. Maliit pa, hindi pa kaya ng sakit, no? Kumbaga sa lalaki, di ba sa ano, proning ang tawag dyan. Sa lalaki naman, tuli. Para sisikad eh. Di ba lalaki pag tinulis, lalaki. Yung alaman, pag pinoproning mo, lumalaki. Anong mahina? 3, 2, 1! bago yung ano niya. Dahon. Anong ibig sabihin nun? Lagyan natin ng abono, konsyal. Medyo wisikan mo ng konting abono yan. Nagbubuno tayo sa mga okra. Oo. Kasi yung mga palaya dapat mabig ng good. Wala ko niya yan, no? Ay, ito medyo naka ano na to. Hindi lang ko doon nila ganapin. Hindi ko kaya dyan, masakay nga din. Oo, ano? Ganapin lang din. Tama, medyo bababa ni Aldon, eh. Wala na nga din. Kanino aso to, konsyal? Kuya Alex. Ay, dahil na. Dinadal pa kanila yung ano, yung kalabasa. Pinagtitripan yung kalabasa. Shhh! Bak, nakakapasok sa barbed wire? Ha? Wah. Hindi, okay lang sana kung dito eh. Doon sa mismong halaman sila nag ano. Oo, dinadaganan nila. Ating mandarol. Ninini. Ay lang. Magkabeta na. Eh, may dala cellphone mo na. Minaos ko yun, may kasagot. Ali, Oo. kinalay ginawa ang diesel. Oo. Diesel yan ang traktora. Oo. Pwede lang, budogo. Ako yung cellphone mouse, ipamiyad muna. Ayan, ito mouse yun. Hindi ba ito niya? Nagmuni-muni muna ako. Akala ko hindi ka pupunta sa farm. Kailangan niya naman itong kaya. Dar! Dito, spray ko niya. Yung gilid-gilid mo yan, no? Mapin eh. Luminis kayo ni Karatangkay. Del Mundo Farm. Ito pa ang kening rest house, kening office. Office of the Vice President. Buksan mo na ko, Shell. Maganda yung ano, kapihan natin. Yan. Dar, Kenny! Ewan ko kung masarap ang timpla ko. Ayan ang ano. Dagdagan mo, marami yan.
Konsyal. Para magigisingan. Yung sa'yo, dagdagan mo. Ay, mahina lang ako magkape. Dar! Lani! Ganapon kaya tao. Oh, Si mapali na ganyan. Bisa ang magkagita. Sa laba yung... isiki. Dago pa kita medina. Nano? May suglungan niya. May kakarap pa yan eh. Nung may itong... Meton lang kwayang kanyan. Pwede na eh. Kaya lungkayang kanti takapalat. Pwede na. Enemy and... Kasi potang kita niya. Nakapali yan uling... Luwali ako sa sagin eh. Na ito. Isang pun pa rito, no? Pinaka ano niya, poste. Tapos tatlong bagalan. Tatlo. Kilo. O, tapos konting ano, konting palat, ilib, no? Pwede na ipatong mo na. Pwede na. Yanis bukas sana. Nasumisimba ng Friday? Saan? Nasa nanggagamot niya. Ang Apolito. Apolito. Makapal na ang dahon ng ano konsyal, ng magaw, ha? Nakabawi-bawi na talaga sila. Pati yung mga sampalok. Oo. Tumas na kita na dati hindi mo masyadong halata. Pero maganda talaga kung maglagay ka talaga ng resort doon konsyal, yung tubig mapapakinabangan mo pa rito. Kahit na May ka pandar din sa resort. Kahit diretsong umaandar lang yung ano, no? Tapos itong pinakasulok na to, taon mulig. Dito ibubos yung sobrang tubig. Tapos hanap tayo ng biging talapia. Pwede. Pag ganitong sitwasyon, dito tayo doon yung mga nagsiswimming. Tingnan lang natin. Tapos nag-iiyaw tayo ng talapia dito. Tilapyang walang kamatayan, no? Tapos paliparin mo yung draw, yung maliligo para Makita mo makita mo yung kung okay ba ang kalagayan nila mo. Ay ng drone. Harap mo muna sa sarili mo. Konsyal. Harap mo muna sa'yo. Welcome to Del Mundo Farm. Welcome to Del Mundo Farm. Dito po, pag malaki na yung okra. Bibisita kayo dito, libre kain ng okra. Pag okrang walang kamatayan. Ayan po, nagpalipad ng yung may-ari ng farm, Del Mundo Farm. Tingnan natin yung ano. Yung apulet. Yan na po, malayo na. Malayo na. Ngayon lang agila. Yung ibong adar na. Wala na. Yan po ang Del Mundo Farm. Hanggang doon po yan. Nakabagod na po. Yan o. Yan po yung mga tong. Ayan po yung naginaw. Yan o. Dito po kami ngayon sa Del Mundo Farm. Ito. Ayan po yung draw. Andito po kami ngayon sa Del Mundo Farm. Ito po yung magina. Nag-aalis ng damo sa mga talong-talongges. Ito po yung mga talong na. Sa paso lang kayo pingabono po rin okra. May abono. Balik po tayo sa munting rest house natin, yung kubo natin.
po dumadabaw yung eto na po. Sinusundan ako ng kalapate. Kalapating mababang lipad. Eto. Hi.